Sisi sarado na. Ayan, nadagdagan lang agad yung tubig. Tahimik na din sa Bacolod. Halos wala nang tao sa labas. Kasi evacuation sila. Ano yung ulan? Sakto nakarating na kami. Sobra. Amoy! Amoy! Ayan, punta kami ng bato. At may kukunin. Tignan number po na po dito sa Bicol. At tapos na ako dyan mag-ano sa bahay. May drive muna tayo ng kotse nila. Andito na kami sa Bacolod. At yung mga tao dito ay nasa evacuation center. Mga bangka sa gilid. Ayan po mga parat, dito tayo sa bato. Amuay. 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 Andrew. Andrew E. Jonathan. Rodrigo. Rodrigo. Ading. Silis. Ang sentrong bato. Muda na naman batusad. Toyota Corolla. Lupit pang tumakbo. Bibili ko ng ganito 5. At dito sa bato ay mga nakalikas na rin yung nasa mabababang lugar. Pinagpalikas na. Ang ganda ng bahay na yan. Pinapirma. Pagkagula nangyari. Malapalasyo. Hindi sagot. Ayan. Hindi mga nagpirma. Hindi mga sasagot. Bakod pa lang malalaman mo na talagang bilis ng motor na yun. 1:30. Nasa bato pa kami. At wala pa yung hinihintay namin. Diyan. Okay. At yan, naulan na. Ito na siguro yung ano ni Pipito. Sana makauwi ka agad kayo para di kayo maabutan ng hangin na malakas. Andito ako sa bato. Pasintro. Iniyan pa sa to. Ayan, kunti na lang yung tao dito sa sentro. Dati daming tao dito pag normal na araw. Yung iba nasa evacuation center na nga. At kaya may kukunin kasi kami na yung mga nagbabakwit. Yan, munisipyo dito.
At ayun, pray lang tayo mga taga Bicol. Pray lang tayo at sana hindi ganong malakas yung bagyo natin. Kasi super typhoon, posible daw na maging signal number 4. Ngayon, nasa signal number 3 yung Bicol ngayon. Araw ng Sabado. At dun sa bahay, okay na. Tinali na namin ni Papa. Sana wag mabaklas yung mga yero. Nagkakatakot yung bagyo. Pwedeng ba yun? Kung manlain-lain ng siyang palang. Ganar-ganar ba? At ayan, di pa nga nakaka-recover yung iba dito. Di pa nakakaligpit dun sa mga bahay na nasira. At muling babagyuhin na naman. Di pa nakaka-recover yung bato. Ayan o, sariwa pa. Mga dito pa sa gilid yung mga bahay na nasira. At nakalagpas na tayo sa bahay nila Green. Sarado, dadaan sana ako sa sarado. Baka nakalikas na sila. Kan basa. Nagkarga kami ng kukulamber. Dadalhin doon sa amin. Yan, nagkanakarga dyan sa truck. Mga nyug. Kukulamber. Basa. Lakas na po yung ulan Saan pauwi na po kami at nakakarga na mga kukulamber. Putang ina. Ay, mababasa sa atin. Saraduan mo, tamababa sa itulaan. Bersaon mo. Oh, putol. Wala ba ito? Ay, tulog ko yan. Isa. Anong lugar na dilo? Masabi mo do? Masabi mo. LCC sarado na. Sarado na yung LCC. Pauwi na kami. Let's go na. Malakas na yung ulan. Yan, madulas yung kalsada. At malakas na yung ulan. Ayan, saan nakatawid pa kami. Kundi pa yung tubig. Ayan, nadagdagan lang agad yung tubig.
Tahimik na din sa Bacolod oh. Halos wala nang tao sa labas. Nasa evacuation center na. Mga bangka na lang. Saka mga bahay. Wala na talaga tao-tao. Tahimik na tahimik na. Malakas na yung ulan sa Balatan, bukid. Yan, wala dapat. Sabi. Ano yung ulan? Sakto nakarating na kami. Sobra. Ayan, so bukas nakauwi na kami. Hindi na kami na ano dun, stranded. Sila pa ako. Amo na, nataban na. Totoy is correct. 1 plus 2, 4. Ba't ka tumawa? Akala ko kasi. At yan, pinapaligpit ko na yung asawa ko dito sa tindahan. Ipasok na lang yung paninda. Kasi oras na mamaklas yung ano, yung yero. Kung alimbawa, mas maganda na yung nauna tayo. Huwag na natin hintayin na mangyari pa yon. Kaya yung mga tinda, ipasok na lahat para kung may bibili doon na lang. Para itong tindahan, isarado na. Yung pagsamasamahin na lang, ano? Iwanan mo na anak ko itlog. Toyo, magkaiba sa kaso ano. At mag-ano ko. Bilis nung pagdagdag ng tubig diyan sa alik. Kanina pagdaan ko, medyo hindi pa gaanong malaki yung tubig ngayon, medyo nadagdagan na. At nadaanan namin yung Coast Guard. Pabugso-bugso yung ulan. Pero yung malakas na ulan bandang dito sa bukid.